Darat yung pala baba. Paano ko ano dito? Dali lang guys. Kasi glider rin eh. Sakal kay battle eh. Poy poy! Ayan manahimik. Magpamalin na lang mo si Glala pa. Bonak lang yung asyat, lo kami ngayon mo. Gawa tayo. Dapat yan, galing gawa, matuwa na ka eh. Dede, Ha? Kusog na eh. sobrang mo kami. Akala ka matatad? Ba, aburi-buri mo na ka rin yan. Maka-aircon. Potom ako, lalaking kabe. Maka-aircon niya. Wah, paparam ito? Tuloy yan.
tayo. Shout out 11 million. 12 million. Dahil nakalatina. Halika. Ibang figure naman dito tayo. Alright. Buling. Yeah, kahit mo ha. B B B Mac. Pa-shout out naman po Dalagete Rising City from Cebu. Nagba-vlog ako from B Mark Dijak. Shout out po. Medyo ano dito. Yan dito na lang. Sige po, bigyan kita ng jacket sir ha. B Mac. Ayan. Ay, nakakasilaw yung ano. Yung ano, dito na lang natin lagay. Anak simuta. Kiragulya. Ay, nakapas na. Pwede na kasi siya kung kahit ang bata mo yun. Mami. Kumusta po kayo lahat? Ayan, meron pa tayong 9 million.
viewers. Dito siya ang pinangilikin daw na. $6 million pa. Ang biyak ka niya. Oh! Turok ng turok. Turok ng turok. Kasi kilayo po, Jero. Eh, tinulo yan. Daming putas. Pero hindi mo ang sinabi. Alam niyo ako. Ay, dahil! Poy, poy. Dik niya pa yung babaeng lalarit niya. Nararat na kaya. Lo pa sila yung putot ni wifi gan. Nalala kayong wifi gan. Ano tutulo ya? Bus-bus ya. Aso.
Mag-end na po ako ha. Salamat, salamat.